Hello! Ayun guys, ito mag-start na tayo ng preparation natin para sa bowel prep para sa colonoscopy natin tomorrow. Ito yung reseta ni Doc. Yan. Bali, ito yun. Yung post po yung binakita ko nung last video natin. Sabi niya dito, 45 cc mixed with half glass of juice. 45 cc, eh 45 ml to. 1:1 naman yata yung conversion nun. So, yan. Ilagay na natin siya dito. Meron siya. Ano ba ito? Ayan. Ilagay na natin siya sa baso. Ito siya. And then, baho. And then, tansyahin na lang natin yung ating tansyahin ko na lang guys yung ating ano. Half glass is 240 divide 2, 120 ml dapat. So, tansyahin na lang natin. So, feeling ko yan na yan. Yun. So, titingnan natin kung anong lasa. Yung juice na ginamit ko guys, ito, Del Monte. Pangit ng baso ko. Saan siya na sa baso? Pangit. Tignan ko kung lasa. Ang alat. Ang alat po niya. Sobrang alat. Ang alat. And then sabi dun sa inserts nito, 30 minutes to 6 hours yung effect niya. And then after 1 hour, iinom tayo ng Dulcolax, 3 tablets. So ito 'yon. So mamaya na lang ulit guys, tingnan natin kung anong mangyayari sa 30 minutes. Ayun, after 1 hour, iinom naman tayo ng Dulcolax, bali 3 tablets ang recommended sa akin ng doktor. And tingnan natin, yung kaninang ininom ko na yung posposoda, sumakit lang yung sikmura ko, grabe. Ngayon tingnan natin kung anong magagawa ng Dulcolax. Kasi nababasa ko sa mga review, puro negative. Para daw silang mamamatay sa sakit ng tiyan, nagsusuka, nahihilo, everything. So, tingnan natin kung ganun din mangyayari sa akin. So, yun. Ito siya guys. So, yan. So, bali 3 ganyan ang iinumin natin. Okay? Good morning guys. Ayun. Papikit-pikit pa ako kasi inaantok pa ako. Bali, wala akong matinong tulog kagabi. Kasi nga yung side effect ng mga laxatives na ininom ko, just kumayat maya akong gumigising, bumabangon para magpunta sa CR. Pero yung worries ko kagabi na sinasabi ko na hindi maganda yung mga reviews na nababasa ko tungkol doon sa mga ininom ko kagabi. Luckily naman guys na hindi naman ganun yung nangyari sa akin. Very smooth naman yung side effect niya. Hindi naman katulad ng mga sinasabi ng iba, kaya okay naman. Yun nga lang, yung unang ininom kong gamot, medyo sumakit lang yung sikmura ko doon. Pero maliban doon, wala na akong ibang complaint. Medyo smooth naman. Tsaka yun, isa pa palang complaint yung puyat. Kasi nga, maya ang bangon. So yun, mamaya na guys yung schedule ko. And 7 AM, yan na yung last na kain ko. And yun, tatakay ko mamaya guys kung pupwede. Pero kung hindi, at least yung pagkatapos, siguro naman baka pwede na. Ayun. So, mamaya na lang ulit guys. Abangan ninyo kung ano yung pwedeng mangyari or kung ano yung magiging ganap mamaya doon sa hospital. So, yun lang muna. Bye-bye ulit. Babalikan ko po kayo mamaya. Okay? Tulog muna ako kasi nakakapanghina. Nahihilo na ako sa puyat. Yun. So, yun lang. Ayun guys, bali paalis na ako, pupunta na ako ng hospital since 1:30 na yata and 2:30 kailangan nandun na ako and medyo mahirap sumakay at traffic. So yun lang, abangan niyo ako mamaya sa hospital, okay? Hello guys, ayun, bali nakauwi na ako sa bahay from hospital and kasalukuyan pa ako ng hihina, nahihilo. Actually, natulog muna ako bago ako nag-video. And yun nga, sorry, hindi ako nakapag-vlog kanina doon sa hospital. Kasi pagdating ko doon sa hospital, absent yung secretary ng doktor. And hindi niya alam ang gagawin niya. Kaya sabi ko, sige ako na lang ang gagawa kung saan ang dapat pupuntahan. Ako na lang kumilos, ayoko nang antayin yung secretary niya kung ano yung sasabihin niya. Kasi nga, parang nag-aantay ako sa wala kahapon. Tapos yun, nung naasikaso ko na yung mga papers ko, pagkadiretso ko sa operating room, wala naging chance na makapag-video kasi nga, dire-diretso yung proseso, may pinapirmahan sa akin, pinagpalit kaagad ako ng damit, pinagbawal na sa akin yung magdala ng mga gamit-gamit, tapos pinapunta na ako dun sa operating room mismo, dun sa kwarto kung saan gagawin yung procedure. And then, ang nakaka-ano lang doon, 3 o'clock nandun na ako sa loob. Pero imagine nyo guys kung anong oras sinimulan gawin. 6 o'clock. So para akong syunga doon na nag-aantay ng 3 hours. Kasi nga yung doktor na gagawa sa akin is galing pa ng ibang hospital. Sa Cardinal Santos daw siya galing. Kaya medyo na traffic siya. Ganyan-ganyan. Kung anong dahilan. Pero yun nga nagawa na kahapon. Pero, nakiusap nga ako dun sa nurse na sabi ko baka pwede kong i-video yung procedure and sabi nga bawal daw yung ganon. Pero don't worry guys kasi hindi ko man nakuhanan yung procedure or yung time na ginagawa sa akin. Nakakuha naman ako ng CD. Na-request ko ito sa nurse and ano to, alam ko lahat naman yata binibigyan ng kopya pero sinigurado kong makakakuha din ako ng kopya ko kung ano yung ginawa nila. So yun, sa susunod na video itatry ko siyang i-upload. Bali, hindi ko pa rin siya nakikita kaya hindi ko alam kung anong laman, kung ano yung meron doon sa CD o baka ibang pasyente yung nandoon. I-confirm ko muna and then kapag okay na yun na lang siguro yung i-share ko sa inyo tungkol doon sa colonoscopy. So yun lang muna guys, and pasensya na dahil kailangan pong magpahinga dahil sobrang nahihilo pa ako. So yun, bye bye!